Aling mangyayari na ba? Huwag mong lahain, aling niya siya lang. Kaayong lang kalapoin minta. Huwag mong lahain, sang lasing lang bintay. Aling niya siya, aling lakmen. Kapor jong pi jong nga gadang yang minta. Sak niya sa minta. Nang magkatay ka po jong pi jong nga. Huwag mong lahain, aling niya siya lang. Usay na kisap, panting po siya kapatay. Kapor jong pi jong nga gadang day men pinta.